Gandang tanghali sa inyo mga boss. So maghanap tayo ng makakainan. So gusto kong kumain sa Manginasal. Matagal na tayo hindi nakakain sa Manginasal. So gusto kong kumain ng maraming kanin kasi libre kanin doon, di ba? So mayroon dito Manginasal sa may Congressional. Tingnan natin kung may bakante, may mga paparkingan tayo. Kung wala, di wala. Hindi tayo makakakain. So okay, alright mga guys. Alright. So marami na kain boss, pero singi tayo. Sarap sana guys, magkamay. Magkamay kasi mangamay daw eh. Kumain natin kanin. Kasi yung mga bigyan mo ng condiments nito. Hindi, wala yun no. Ayan eh. Diba? Maraming kanin. Oh. Oh. Ayos. Ayos.
sili. Mahirap lang dito guys, mayroon pang parking. Oo, maliit ang parking. Doon, Tayo nga tayo, isang kanin pa. Dasa naman dugo natin ito. Hindi ma'am, isa ko lang muna ma'am.
Half lang sir, boss. Yes, nasa. Pahinga lang ng konti. Nagdulo sir meron? Boss, ganda yung pagkataas yan. Sir, na lang. Wala ko nahilo ah. Ikaw kasi marami sa may ulo. Thank you.
tayo boss, uwi na tayo. Oh. Yeah. Alright. So okay na yan. Yun na nga boss. So nakatatlong kanin lang tayo. Nahihilo ako. Hindi na tayo sanay kumain ng ganong karaming kanin. Actually hanggang isang kanin na lang tayo mga boss eh. Actually siyempre kaya nga tayo kumain doon para maka-only rice tayo. So okay naman, kaya pa naman, pero para ako nahilo. So yan lang mga boss. So siguro mga 1 year na akong hindi nakakaapak ng Mang-Inasal. Ayan, Mang-Inasal pinangalanan ko, sponsor yan. So tagal-tagal na kaya medyo na-miss rin natin. So pagkatapos natin kumain boss, hanap lang tayo ng masisilungan at pahinga tayo ng konti. Idlip-idlip tayo ng konti at mamaya biyahe na naman. Alright mga boss, maraming salamat po sa suporta sa aking channel at God bless po sa ating mga channel mga boss. At pakisuporta naman ang aking mga ad at harang-harang dyan. Nakasakaling maabot natin yung premium ng YouTube. Alright mga boss, thank you very much at God bless po sa inyo. Tayo boss mga pinya para medyo mawas out yung natin, cholesterol sa katawan. So maghanap tayo ng pinya. Kita na tayo mga boss ng malilim na puno. Mga puno dito mga boss. Sa ilalim tayo ng kapunuan.